Pagturing naman ng ilan sa mental health problems bilang weakness sa maring kinundina ng ilang mental health professionals. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Mariing kinukundina ng ilang mental health professionals ang pagturing ng ilan sa mga mental health problems bilang isang weakness o kahinaan, lalo na kung mga kabataan ang nakararanas nito. Batay sa Young Adult Fertility and Sexuality Study noong 2021, isa sa bawat 5 Pilipino na nasa edad 15 hanggang 24 years old ang nakaisip na wakasan ang sarili nilang buhay kahit minsan. Ayon kay Dr. Norly Dumenden, founder and director ng Vont Psychological Institute, hindi umano dapat itinuturing na kahinaan ng isang individual ang pagkakaroon nito ng mental health problem tulad ng anxiety at depression dahil ito ay seryosong kondisyon na nangangailangan ng nararapat na konsultasyon at treatment. Considering na ang pinakamalapit na unit ng society doon sa taong dumaranas ng mental health problem ay yung pamilya, sila ngayon yung may mas malaking gampanin doon sa pagtulong doon sa tao. So, number 1 dyan, yung pagiging open nila and yung willingness to listen, Idol Joanna. Kasi nga, karamihan doon sa mga humahantong sa pagpapatiwakal or lumalala yung kanilang mga kondisyon ay galing doon sa mga pamilya na walang willing makinig. Yung mga pamilya na nagja-judge sa kanila. Kagaya nga lang halimbawa, pag sinabing nalulungkot ako, wala akong ganang kumilos, sabihin nila agad yan na mahina ka, tamad ka lang, or kulang ka sa dasal. Mainam rin umano na huwag basta-basta magsasabi ng mga salitang hindi naman makatutulong sa taong nakararanas nito, bagkus ay dapat na unawain ito upang mas maging malawak at bukas ang mas marami pagdating sa usapin ng mental health problems. Dagdag pa rito, malaking bagay rin ang tulong ng pamilya na mas unang nakakakita sa kilos at pang-araw-araw na ginagawa ng bawat miyembro sa loob ng bahay. Ayon sa mga eksperto, maayos at malinaw na komunikasyon ang isa sa nakikitang magandang umpisa upang matulungan ang mga taong nakararanas ng anxiety at depression. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.